Hi everyone, gisa tayo ng dahon ng ampalaya. So, unahin muna natin yung garlic at ating onions. So, isote lang natin ng maayos. Yan. At isunod natin yung kamatis na galing sa ating garden. And of course, isunod na rin natin yung ating shrimp. So, mayroon tayong salt, pepper, and garlic powder. So, yan na po yung ating dahon ng ampalaya. Takpan lang natin sandali. At ayan na po, luto na yung ating dahon na ampalaya na ginisa with shrimp. Thank you all for watching.